Ang artwork restoration ay hindi madali dahil bukod sa kailangan mo itong ibalik sa dati nitong ganda, kailangan mo din ng matinding pag-iingat lalo na kung ito'y antigo na dahil sa isang maling galaw mo lang, ang dating masterpiece ay maaaring masira na ng tuluyan. Ngunit kung minsan, imbes na bumalik sa dating ganda ng mga likhang sining o obra, ito'y nauuwi sa hindi magandang resulta. Kaya halika't samahan niyo akong alamin ang ilang obrang nasira. Welcome back to Marvelous Facts and Mysteries, kung saan sabay-sabay nating babalikan ang kasaysayan at tutuklasin ang mga misteryo na nagkukubli sa iba't ibang panig ng mundo. Pakiclick na rin ang subscribe button, ganun na rin ang notification bell para ikaw ay updated sa ating mga ilalabas na videos. Maraming salamat po! Unahin na natin ang rebulto ni St. George na nakasakay sa kabayo. Ang San Miguel de Estella Church sa Spain ay nagsagawa ng isang workshop upang ma-restore ang 500-year-old na rebulto ni St. George. Ngunit hindi nila inaasahan na magmumukha itong cartoon character. Kaya ang simbahan at ang kumpanyang nasa likod ng restoration na iyon ay pinagmultahan ng gobyerno ng halagang 6,000 euros at paglipas ng 3 buwan muli itong naibalik sa dati nitong anyo sa halagang 30,000 euros o halos 1.8 million sa pera natin, at ang halagang iyon ay inako lahat ng San Miguel de Estella Church. Bagamat na-restore na ang rebultong ito na matatagpuan sa Ranyodorio, Spain, may 16 na taon na ang nakalipas ng isang professional artist. Ang shopkeeper na nangangalaga sa nasabing rebulto ay tila nakukulangan dito at hindi kontento sa pagiging kahoy lang nito. Kaya naman ang 15th century wooden sculpture na ito ay napagpasyahan ng parokya na papintahan sa isang pintor na nagngangalang Maria Luisa Miniedes. Ngunit si Maria ay hindi profesional na pintor, kaya ito ang kinalabasan. Ang restoration ng fresco sa Sistine Chapel ay maituturing na isa sa pinakamalawak o malaking restoration work ng 20th century. Ngunit maraming mga art critics at artists sa iba't ibang panig ng mundo ang hindi nagustuhan ang naging resulta, sapagkat kung pagmamasdan niyong mabuti ang mata ay tila nawala. Noong 2012, ang rebulto ni Santa Barbara sa Santa Cruz da Barra Chapel sa Brazil ay sumailalim sa isang restoration. Ngunit hindi lang simpleng restoration dahil ito'y inabot ng 6 na buwan, at nang matapos ito, maraming mga deboto ang hindi natuwa sa kinalabasan. Ang painting ni Elias Garcia Martinez na pinamagatang Ecce Homo o ang ibig sabihin sa wikang Ingles ay Behold the Man ay unti-unting kumupas, kaya naman noong 2012, isang 80 anyos na lola na si Cecilia Jimenez ay nag-volunteered na i-restore ang nasabing painting. Ngunit hindi maganda ang naging resulta, kaya sa sobrang pagkabigo at inis ng ilang tao, tinawag nila itong Ecce Mono na ang ibig sabihin naman ay Behold the Monkey. Ngunit dahil sa pangyayari, ang tahimik na bayan ng Borja sa Brazil ay nagsimula ng dagsain ng mga turista upang personal lang na makita ang painting, at si Cecilia ay tinawag na New Goya. Ang rebulto ng Birheng Maria at ng Batang si Jesus sa Sudbury, Canada ay naging biktima ng vandalismo, at hindi lang doon nagtatapos dahil ang ulo ng Batang Jesus ay pinutol at ninakaw pa.
Kaya naman ang artist na si Heather Wise ay nagpresenta na gagawa na lang siya ng bagong ulo ng Batang Jesus. Ngunit sa kabila ng kanyang magandang layunin na maiayos ang rebulto, ito ang naging resulta dahil ang clay na kanyang ginamit ay lumiit o humimpis noong inilagay niya na ito sa pugon at nagkaroon ng discoloration dahil sa malakas na ulan. Hindi ito nagustuhan ng mga taong bayan at lalo na ang mga deboto. Ngunit kahit hindi kagandahan ang naging resulta ng restoration, may maganda rin itong naidulot sapagkat sa sobrang hiya ng magnanakaw sa naging itsura ng rebulto, ibinalik niya na lang ang orihinal na ulo ng Batang Jesus. Isang private collector ang nagbayad ng 1,200 euros o katumbas ng humigit kumulang 70,000 pesos upang maibalik lang ang dati nitong ganda, ang kopya nito ng The Immaculate Conception of El Escorial ng pintor na si Esteban Murillo. Ang napili niyang mag-ayos nito ay isang antique furniture restorer, ngunit mas lalo lang lumala ang problema. Mabuti na lang ito ay isang kopya lamang at ang orihinal ay nananatiling maayos sa Museo Nacional del Prado sa Madrid. Ang 1923 statue na ito na matatagpuan sa taas ng isang bangko sa Main Street ng Palencia, Spain ay umani ng samot-saring batikos mula sa mga tao dahil mula sa ganito, ito na siya ngayon. Ayon sa ilang report, ang ulo ay nahulog daw habang isinasagawa ang restoration kaya naging ganyan ang itsura, kung saan ikinumpara pa ito ng ilan kay Mr. Potato. Hindi lang sa mga paintings at sculpture nagkakaroon ng mga medyo sablay na restoration, katulad na lang ng Matrera Castle na itinayo pa noong 19th century sa Villamartin, Spain. Ang medieval castle na ito ay labis na napinsala ng malakas na ulan noong 2013, kaya naman ang restoration ay pinangunahan ng award-winning architect na si Carlos Quevedo Rojas na natapos noong 2015. Ngunit ang naging resulta ay hindi nagustuhan ng mga mamamayan ng Villamartin at ng ilang kritiko sa iba't ibang panig ng mundo dahil hindi ito na-preserve ng dating imahe ng kastilyo, bagkos nagkaroon ito ng modern approach na hindi layunin ng salitang restoration. Ang Great Wall of China ay serye ng fortification na itinayo pa noong 7th century sa northern border ng ancient Chinese states at Imperial China bilang proteksyon sa mga nomadic groups mula sa Eurasian steppe. Ito'y may kabuoang haba na 21,196.18 kilometers. Ngunit sa paglipas ng panahon, unti-unti nang nawawala ang dati nitong ganda at tikas. Kaya naman ang ginawang restoration noong 2014 ay inulan ng batiko sa social media dahil ang isang bahagi nito na may habang 780 meters ay ito na ang naging kinlalabasan, isa ng konkretong daan.